C2 teller 5. P18 teller 5. Na yung mga cutter. C12 counter 9. C13 counter 9. C23 counter 11. Yan ang Ocean Bounties. Okay na? Ocean Bounties. Makakawalan sa tungkol. Mali po, pirahan mo lang. Tingnan lang. Jangan nagkakuhan, mamawain po tungkol na natin sa kapit. Uy, sorry. Yes, ma'am. Kaya lang, ma'am. Salamat. Babay na ka mga kaidol, kay bumbati na po mga kaidol. Nara ko motor kaidol. Bumbati na po ko. Ikan mo ng bayad o mga kaidol, Water District. Wala nito kami sa itong live mga kaidol. Sabak ito motor akong i-drive mga kaidol. Sabak in na po ito. Pero ano yun mga kaidol, ano yun. Babay mga kaidol. What? Now comes the part where we throw our heads back and laugh. Ready? Ready!